Hi Hong Kong, welcome to me. Welcome to me. Welcome to Hong Kong. Airport to our hotel. Bakasyon lang. 6 days lang po. Mamimiss ko yung mga fur babies ko. Nagpabook kami dito sa Panda Hotel here in Kowloon. So, it's a 4-star hotel na super accessible sa lahat. Yun yung number 1 na importante, yung accessible sa lahat ng lugar, lahat ng transportation, lahat ng gusto puntahan. Here, I'm with my family. Yeah. Mom, say hi, Mom. Hello. My Mother Earth. Tignan natin kung ano yung food. Oh, that's my favorite iced tea. Look at the oysters. I love it. Giant oysters. Super yummy nung bite-size macarons nila. I love it. Ayan na. Hi Tam Tam. Hi Chor. Ang pinakamagandang counselor ng Manila. Pag dito. Ayan, may Starbucks sa ibaba ng hotel. Very convenient. Papunta kami sa night market. We're gonna go shopping. The weather is perfect. Hindi siya sobrang lamig, hindi din mainit. Ang sarap ng weather. Hi Hong Kong, welcome to me. Welcome to me. Hello Hong Kong, day 2. Sasakay kami sa The Peak Tram. Grabe ng pila, oh my God! 5 minutes na po nagre-record yung nanay ko. Hindi pala Hindi po pala naka-on. niya na Nag-advance booking na kami. We paid na, pero pila pa rin kami. Ang saya ng trip namin na to kasi super kompleto yung family namin, motorcycle. Ito si Tito Boy ko na ang dami na niya nakaaway dahil sa knapsack bag niya. Lahat ng katabi niya nababangga nung bag niya, ang dami niyang kaaway. Ano ka naman? Lahat kami binanggamin. Pati kami lahat binabangga. Finally, nakapasok na kaming 17. 17 kami. Masaya, super. Yan, kahit mahabang pila kasi kasama mo naman buong family. Nandito na kami sa pinakatuktok ng tuktok. Hey guys! Hi Beth, thank you baby. We're taking care of Mama and Daddy Greg.
Magdi-dinner kami dito sa Mapagang. So, dito kami kakain sa Mapagang. Yummy! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Wow! Oh, sige nga, kagat ka ng french fries. Ayaw? Ayaw makagat? Ayaw makagat? Itapat mo sa one tooth mo. Itapat mo sa one tooth. Ayun! Yan. O, tignan niyo yung straw. O, nasa gitna ng ipin ni Gabi. Yes! Wow! Getting ready for the countdown! Getting ready for the countdown! New Year! Happy New Year, Happy my New Year. love! Day 3. Hong Kong Day 3. Ito po ang aking breakfast. Bacon and egg. Ito lang kinuha ko. Yan lang ang kaya kong ubusin. Kape po tayo. And orange juice, freshly squeezed. Good morning, love. Morning. Hi! Papunta na kami ng Macau, Day 3, Hong Kong! Pakita mo to dito. Magte-train kami! Hi, Chin! Ang linis ng train station nila dito. Super linis. Fairness. Pati yung drainage nila. Kompleto yung yung grills. So, One card. Okay, alright. Thank you. Going to Macau para uminom ng milk tea. ferry terminal. Ang galing-galing ng anak ko mag-leave. So, pupuntahan namin. Shoutout po kay Miguel na nagturo sa akin na No? Let's go to the beautiful doctor like me. Yes! Thank you, Beb! Nilibre na kami sa ticket sa Macau. Nilibre ko sila para si Daddy Greg, nililibre ako ng Chanel. Malaki yung singil. Chanel yung kapalit ng ticket. Sabi ni Daddy Greg, ang itim-itim daw niya talaga. Di naman na, puti-puti mo eh. Ano, layo. Happy naman talaga yung lahi ko dyan. Asus, hindi naman. Asus. We're going to Venetian.
to Disneyland. Happy New Year! After 51,000 kilometers at 3 oras ng pila, nakapasok na din kami. Nandito na kami sa Disneyland again. Sana birthday! Alam ko po! Alam ko! Happy New Year! Baby, ano yung MU? Ano? Mutual understanding. Danish Universe. Ah, pwede mother. Nangihinig kaya Baby, pakita mo yung one tooth mo. Pakita mo yung one tooth. Smile ka, smile. Nakatago. Yan! Ooh. Smile ka para makita ka. Ano ba si Ate Beth? Tatlo? Dami ng kwento, dami ng chika, no? Kaya namin hihintayin yung mga fireworks and programs sa gabi because ayaw namin sabayan yung 1 million na tao na lalabas mamaya. And at the same time, napakaraming beses na rin nating napanood yung mga programs nila na finale with fireworks sa iba't ibang Disneyland sa iba't ibang parte ng iba't ibang lugar ng mundo. Yeah, kasi favorite natin ang Disneyland. So, hindi na po kami. Halos every year, dinadala ko siya sa Disneyland. Iba't ibang Disneyland. Sa iba't ibang countries. Good night, Apo! Kapsay! Sobrang nag-enjoy po kami dito sa Disneyland. Hong Kong! Day 5. We're going to Lantau Island. Hello! Thank you, Chin. Pupunta naman po kami sa Lantau Island Outlet Shopping.
vacation. Buhay na buhay sila lahat. Gabi pa uwi na rin kami. Miss na miss ko na yung mga aso. Ayan na, buhay na buhay pa. Oh. Gusto mo yung lagay? Sorry. Lagyan mo kasi isa. Jack, lagyan mo kasi isa. Kakainin ka na namin habang sariwa ka. Ay, matay ka! Naglalak ka! Barilan kita! Ay! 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 Bye-bye. Bumukbang ka na. Nandito na po kami sa Hong Kong Airport, mga 3:30 na ng hapon. Yes, kasi yung flight namin mamaya is 7 p.m. See you in La Union. I miss La Union. I miss you, La Union. I love you.